Ngayong araw, nandito po tayo sa Quezon City We are on our way doon po sa isang event Kung saan makakasama po natin ang uh, mga maraming volunteers Na sumusuporta kay Isko Moreno at Doc Wiliong Okay, so papunta po tayo doon ngayon Pero uh, ngayong video, pag-usapan po natin Yung isa sa mga sinabi kahapon ni uh, Mayor Isko Doon sa interview sa Pampanga Kung saan na, uh, tinanong siya kung ano ang tingin niya yung proposal na candidates undergo a uh, test kung sila po ay uh, gumagamit ng illegal substance. Okay? So tinanong po siya kasi napag-uusapan eh binanggit din ito ni Idol Rafi Tulfo. Ang sabi nga niya, wag daw blood test kung di hair follicle sa buhok kasi mas uh, mas matagal 'yun eh, mas makikita kung talagang gumagamit yung isang kandidato o hindi. Okay? So, uh, tinanong si Isko Moreno tungkol dito at uh, sinagot niya na siya ay very much uh, very much uh, open doon po sa suggestion na yon. Ang sabi po niya, dapat lang eh baka mamaya may adik na kandidato. Can you imagine kapag may adik na presidente? I mean let's be honest to ourselves. How can we go and campaign against illegal substance eh even yung presidents eh even yung president eh ginagawa yon. So yun po ang naging naging uh, hirit dito ni Isko Moreno yung kanya naging kasagutan sa tanong kung siya ba ay open sa na mag undergo ng test yung pong mga national candidates just to see kung sino sa kanila ang gumagamit ng mga illegal na substance. So, I think this is a very good answer coming from Isko Moreno. Importante po yan. Maraming mga mga chismis-chismis, maraming mga kung ano anong narinig natin. Pero, pero I, I think, hindi lang para sa election na to, para sa future elections. So, alam naman natin na problema po yung illegal substance dito sa bansa. Ah, uh, ako po, Since uh, college days ko, I've been fighting against that. Ako po ay uh, presidente ng Drug Free Incorporated, uh, isang isang uh, non-profit na NGO po nung aking kabataan. So talagang pinaglalaban ko po 'yan. I have been working With the DDB, uh, sa kanilang mga efforts, Nag naglabas din ako mga events noon, musika laban sa droga So marami pong mga iba't ibang mga activities po akong ginagawa mula nung kabataan ko Kasi this is an important issue for me Marami din po akong mga kakilala, lalo na ako ay eh, nagbabanda nung aking kabataan na nasira yung buhay dahil po sa mga illegal substance na to. This is also a personal issue for me. And Ako po, never po ako gumamit niyan sa buong buhay ko. Kasi po, talaga nakakasira yan ng buhay at wala pong mabuting idudulot yung mga ganyang klase ng mga substance. Okay? So, ah uh, sa akin very good yung sagot ni uh, Mayor Isko dito. Kailangan makita natin kasi isipin mo naman ha, ah, lalo na sa mga Duterte supporters na nanonood sa channel ko. Isipin mo naman 6 years niyong pinaglalaban yung mga anti-anti ano na yan. Yung mga, di ba, una nga sabi ni President Duterte, six months, di ba? Buong six years, pinaglalaban nyo yan. Talagang sinusulong nyo yan. Uh, ba? Diba? Uh, yung mga tukhang-tukhang na nga yan, di ba? Isipin nyo, lahat ng hirap, lahat ng ginawa nyo, lahat ng laban nyo para dyan, para lang mapunta ang Malacanang o kung yung VP o yung Senador to someone na gumagamit. ba diba? Masasayang lahat How can you expect uh, up, up, national official na to fight illegal substance kung siya mismo ay uh, kumukuha nito. kung <laughs> siya mismo bumibili, isipin mo, isipin mo, nakaupo siya, tapos gagamit pa rin. How, how awful is that? How incredibly ironic is that? So, sa akin, very good lang. Sa akin, ha, sa opinion ko, ang isang malaking kakulangan ngayong panahon ni Pangulong Duterte dahil kahit sinasabi niya na ito yung kanyang focus, uh, ito yung kanyang uh, tutok at uh, nabawasan naman daw, yun naman ang sabi nila. So, nabawasan naman daw. do Hindi hindi nga hindi nga matigil, talagang tuloy-tuloy pa rin. Ang dami pa ring nahuhuli. Sa akin na, uh, ang isang isang pwedeng tutukan ni El presidente Esco Moreno kung siya ay manalo ay palakasin nang husto ang pideya 'Yun ang aking masasuggest kay Isko Moreno. Talagang gawing uh, 'yung talagang gawing uh, heavily armed. Talagang uh, palakasin ng gusto para 'yung mga personnel, uh, 'yung mga gamit, dapat 'yung mga talagang mga talagang mabibigat na mga firearms and mga tools, mga equipment, talagang state of the art. Talagang 'yung tipong matatakot ka talaga. 'Yung tipong uh, hindi ka makakapagtago kapag kapag pideya 'yung naghanap sa iyo. Kasi kasi 'yun ang 'yun na sa akin hindi ko maramdaman, eh. hindi ko maramdaman na lumakas 'yung pidea, eh parang pareho pa din eh nung yung ano kumaga syempre nang uhuli yan may mauhuli yan may may, may may may, mga entrapment yan may mga operasyon yan katulad din naman nung dati pero hindi mo maramdaman na talagang sobrang lakas sobrang nakakatakot yung tipong makita mo palang parang kakabang. Ka na, matatakot ka na kahit hindi ka naman kahit hindi ka naman wagami pero kumaga may ilang ka kasi sa ngayon parang parang ano eh parang eh, hindi mo ramdam eh for me ah for me I don't know baka naman baka naman. pero yun eh dapat create a, create a stronger more powerful doblehen triplehen yung uh, kakayahan yung firepower ng pideya yun ang yun ang aking Uh, suggestion kay El Presidente Isko Moreno. Talagang papalakasin, papalakasin yung PDEA at the same time following human rights, following rule of law, following yung mga batas natin. So importante 'yon na sinusunod lahat. So ayoko din naman ng mga human rights violation. Ayoko din naman na may umaabuso. Pero gusto ko matakot sila sa PDEA gusto ko ang pidea tinama tinama naman ko anong ano kung kahit sabihin mo ng uh, of course may mga na, may mga nahuli naman may mga magagandang nagawa naman yung pidea this past six years pero tinama yung impression sa kanila ng tao ang naiisip ng tao pag nakikita sila yun nangyari sa ano commonwealth sa ever commonwealth yung mas yung police at yung pidea di ba sila pa yung nag-aaway sila pa yung nag, pa yung nag uh, nagputukan So, kailangan maalis yung ganung impression. Dapat dapat PDEA parang uh, kasi tinan mo sa ibang bansa yung uh, D DEA sa Amerika, tama ba DEA? Kasi yung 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 in charge doon sa sa illegal substance sa Amerika, talagang matatakot kay eh, kasi parang parang uh, uh talagang uh, heavily armed and kasi isipin mo ang kalaban naman nila mga cartel eh. Kaya talagang kaya talagang parang dapat uh, heavy ano eh heavily armed eh. So sana ganun din yung sa PDEA natin, magkaroon ng uh, madoble, ma triple yung kakayahan at yung lakas at yung itsura. Talagang katakutan talaga. Uh, para sa safety natin. I am very much for uh, for strengthening PDEA kasi sa totoo lang, kung titingnan mo sa ngayon, parang nakukulangan eh. Nakukulangan pa ako sa na, sa sa what I see from them in terms of capability yung kanilang mga uh, armas, yung kanilang mga sasakyan, yung kanilang mga equipo, hindi ko makita pa na na-upgrade sila or yung budget nila ay natataasan. Uh, so yun sana Yun ang aking request. And of course dito sana sana ituloy ng COMELEC to na, na gumawa talaga ng ganyan para to make sure na yung mga kandidato ay eh, Malinis lahat At hindi gumagamit At si Isko Moreno Confident dyan Kasi hindi gumagamit Si Isko Moreno So wala siyang problema Kung magkaroon Ng mga testing Testing na ganyan Okay so yun guys Thank you very much po Mapunta na po ako dun sa event So abangan nyo yan Maraming mga dun Okay so Nintay ko lang isang kasama ko dito So uh, Pupunta na tayo Okay so See you po sa next video natin Stay safe parate Pilipinas God first Bye bye guys